Mahal, ang puputi. Nang. Dagat. So guys, nalagwan siya, nagpa-hybrid. Ang tawag yan, hybrid? Hybrid? Aso yun, tama. Salang na oh. Helmet diving oh. Aray ko, aray ko. Makikita ko kaya siya sa ilalim. Magkuhan kami ngayon, helmet diving. Ang puputi. Mahal, ang puputi. Nang. Dagat. Rico. Mahal, makakita na naman ako ng maraming isda. So guys, nagkuhan siya, nagpa-hybrid. Ang tawag yan, hybrid? Ha? Hybrid? Aso yun, tama. Grabe. Ganito kaganda ang tubig sa Boracay. Ganito kagagandang Boracay. Ha? Ganito kagaganda yung mga tao sa Boracay. Ganito kaganda yung dagat sa mga tao sa Boracay. Lalo na pag naka-open pipe sila. Bagay na bagay yung ganyan dagat oh. Ayan, nandito na kami ngayon sa may helmet diving. Ayan, may sasalang na. May sasalang na oh. Helmet diving oh. Aray ko. Tinitignan mo naman. Makikita ko kaya siya sa ilalim. Balik susubukan nga namin ng bebe ko ang helmet diving dito sa Boracay. Tayo ngayon unang bababa dyan para maabutan pa natin yung magandang view. Para hindi tayo makita ng bebe ko na ito na tumitingin sa magandang view. Kaya naman pagbaba natin, ito ngayon bubungad sa atin. Napakaraming isda, isama mo pa nga itong magandang view. Kaya naman habang hindi pa bumababa yung bebe ko, sulitin na natin. Iba talaga yung ngiting-ngiti natin dyan dahil nga hanggang dito sa ilalim ng dagat kaganda ng view. Pero dito medyo malas na, meron na yung bantay. Kaya naman nag-helmet diving kami ng bebe ko dahil nabitin nga ako nung scuba diving tapos iniwan niya pa nga ako dahil natakot siya. Ngayon naman hindi natatakot yung bebe ko dahil nakabantay siya sa akin. Bali ganito kagagandang isda nga pala makikita natin dito sa ilalim. Masarap kaya kainin yung ganitong isda. Nagpicture na nga rin pala kami ng bebe ko dito dahil hindi nga maganda yung kuha namin doon sa scuba diving dahil nagmamadali siyang tumaas nun. Habang ina-enjoy namin magpicture, bigla may sumingit na si snake o walo-walo kung tawagin. Pero yung bebe ko hindi talaga natatakot, handang bantayan tayo. Dumaan pa nga sa paa namin yung ahas, hindi lang namin nakita. Hanggang sa nagulat nga kami, mayroong binubugaw yung diver, yun pala snake na. Medyo nakakatakot nga rin talaga, pero hindi naman na kami nagpanik kasi hindi naman nag-aggressive yung ganong ahas. Pero sobrang delikado din ang kamandagnol. Kaysa na matakot kami ng bebe ko, nag-enjoy na lang kami makipaglaro dito sa mga isda. Napakaraming isda nga rin sa'yo makikipagkulitan sa'yo dito. At pwede nga rin silang pakainin para mas lumapit pa sila. Andito nga rin pala si Nemo, kaya pakainin din natin siya. Kaso inuubos nga ng mga iba't ibang klaseng isda. Yung bebe ko dito, nag-enjoy nga rin magpakain. Hanggang sa mamaya, sumasakit na raw yung tenga niya, kaya magpapaakyat na ulit siya. Kaya naman, iniwan na naman tayo ng bebe ko, kaya mag-isa na naman tayo. Makikipagkulitan na lang tayo dito kay Nemo. Hinawakan ko nga yung bahay niya, malagkit pala. Hanggang sa sumunod na rin tayong tumaas dahil wala na rin yung magandang view.